Kabarwan Bridge na obviously hindi pa tapos, no? Tsaka kanina nanggaling tayo sa Going Bridge, yun ata yung meron nag-report sa akin noon lumabas na sa social media na report na unfinished. So totoo naman, no? And meron pang isang tulay dito sa Pidig, sa Estancia. Pero tapos na yung tulay pero hindi pa gawa yung approach, no? Yung kalye. So hindi pa rin nagagamit. So ito kabilin-bilin na ni PBBM to, no? Na kailangan ang priority na ng DPWH tapusin muna yung mga hindi pa tapos, no? And ang nakakalungkot lang sa pag-iikot ko simula ngayong January ngayong 2026 nung inutusan tayo ni Pangulo, sa lahat ng punta ko sa kahit saan sa Luzon, Visayas, Mindanao, pare-pareho ang kwento. Laging may putol na bridge, laging may putol na kalye, laging may flood control na may butas, may gap, no? Kasi nga hindi na popondohan ng tama, no? Ang laging nangyayari, tingi-tingi ang pondo. Kamukha ito, ang bridge na to 50 million pesos lang para matapos. Ang problema, kamukha din ng Loing, 50 million din yon. Ang problema, sinimulan siya ngayong taon lang na to, 2025. Mabuti pa nga ito 1 year pa lang Yung mga ibang nakita ko, 10 years 8 years, 5 years, 6 years. So, 30 million ang ginagay, 20 million na lang, sana natapos na. Kung merong 20 million, sana natapos na to right now. Tama ba ako? Yes, sir. Kung meron kang 20 million last year, tapos na to, right? Yes. Yung Loing, tapos na rin yun, di ba? Yung Estancia, 20 million din, tapos na rin yun. 15 lang yun, sir. O 15 million lang. Yun ang hindi ko naiintindihan talaga. Bakit ganun nung nakaraan? Di ba common sense yun? Na pag may sinimulan ka, dapat tapusin mo. Di ba? Bago ka pa mag-isip ng ibang mga proyekto, tapusin mo muna yung sinimulan mo. Di ba? So ngayon, yun na yung bilin ni Pangulo. Kailangan ganun na. So, nag-commit na ako kay DE, kay RD, na this year matatapos na yung Loing, itong Kabarwan, tsaka yung Estancia. Tapos na yan. So, yun ang commitment na natin sa mga kababayan natin dito sa Pidig, sa Ilocos Norte, na matatapos na ito. Kasi yun ang utos ng Pangulo. Tapusin na natin lahat ng mga nakabiti na ganito. Tapusin na natin. So, mukhang kaya naman. Nakakuha tayo ng savings noong 2025. So, prioritize na natin na dito sa Ilocos Norte, uunahin natin itong mga unfinished na pondo, ay na tulay. Yung pondo nating savings, ipa-prioritize natin dito sa Pidig, yung 3 tulay. Kasi critical yung tulay, kawawa naman yung 2 barangay. Yung dun sa Loing, may 2 barangay din doon. Pangitayag, Carlos. Na hindi maka-cross, di ba? So yun ang gagawin natin. So for the whole country, yun ang priority natin. So lahat ng mga nakabitin, sinabihan ko nga si RD, yung mga DE natin, ilista nyo na lahat ng mga hindi tapos. Magkano kailangan? Gaano katagal natin bago matapos? Ilista nyo na. Kung kaya nang matapos yan by 2027, hingiin nyo na yung buo. At kakausapin ko ang Kongreso para masigurado na hindi sila mababawasan. No, kasi gaging ganun magpopondo, tapos mababawasan, mabibitin, tapos syempre galit na galit yung tao, di ba? So wala pong ghost project po, Secretary? Well, clearly naman, hindi ito ghost project kasi may nakatayo. At ito, kaya rin naman hindi na tapos kasi nga, naubos yung pondo. Sir, bakit Bitin yung pondo. Kulang yung pondo. Hindi ko na alam kung bakit. Wala pa ako nun. Sir, just for the of Daily Tribune, sir. Sir, itanong ko lang, so bakit kailangan face by face po yung project, sir? Yun nga din yung tanong ko Bakit ganon? Ang problema nga, sinasabi sa akin, ng mga matagal na sa DPWH, kamukha ni RD Richard, nagre-request daw sila sa region o sa district, pero pagdating daw ng final na budget, either minsan nawawala, or nababawasan ng malaki. So, kailangan talaga, ipaliwanag natin sa lahat, kasama na rin sa Kongreso, na siguro bago naman tayo mag-isip ng bagong project, i-priority muna natin yung mga hindi pa tapos. Tapusin muna natin, siguraduhin muna natin. Kamukha ito. Wala namang right of way problem ito. Buti sana kung may right of way problem. Kasi kahit magpondo ka,
hindi pa rin siya magagawa hanggat hindi mo makuha yung right of way. Eh yung dalawang binisita natin, itong Kabaruan saka yung Loing, wala namang right of way property ito eh. Diba? So, kailangan tingin ko yung pag-iisip nating lahat, kasama na rin yung mga partners natin sa Kongreso, sa Senado, tingin ko dapat pare-pareho tayo ng mindset, common sense lang naman to eh. Yung mga inumpisahan na ongoing, tapusin na muna natin. So lahat